tarawa guys, ganito ka na kay building guys. Yan, nindota kayo kasi lang, ganindota. Ginlandotan kayo guys, tarawa. Ito mga tao to. Tingnan nyo, no more people is there. See what's happening. So guys, andito na kami sa loob guys, makakasakay na kami ng eroplano guys papunta sa Singapore. So, party pa mo. Pipila po na kami bago makapasok guys. Building guys, tarawa guys, ganito ka na kay building guys. Yan, nindota kayo kasi lang, ganindota. Ginlandotan kayo guys, tarawa. Tarawa guys, nindota kayo. Ah, nice Roy, very nice. So very nice place there guys. Ito mga tao to. Tingnan nyo, no more people is there. See what's happening. No, nindota na. Wow, very nice Singapore. Saan ba yung Yuhu! mga tao, Snake? Uy, Ha? saan yung mga tao dito, Snake? Guys, ito na po yung Singapore guys. So sobrang ganda guys. Oh, ganas. Nindota uy ah. Talang may Yun na yung oh. Merlion guys. Hello. Oh. Ah, layo kay si Merla.